The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Presto ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila. Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon nitong ikasyam ng Hunyo, katakot-takot na pamamaril ang nangyari sa Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Isang Indian national ang walang awang binaril hanggang sa ito ay mawala ng buhay. Ano ang nasa likod ng pangyayaring ito? Sino-sino ang may sala? Alamin ang buong detalye sa ating lambat. Sandali lang kaibigan. Kung magtanong kayo. Sino kaibigan? Ito, 45. Ano sinabot ng biktima ang sabi mo ngayon Ako, si Nomer Corporal, at ito ang lambat. Sa gitna ng tahimik na gabi, isang angaw na putok ng baril ang gumulantang sa mga residente ng Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Isang lalaki kasi ang walang awang binaril na umantong sa kanyang kamatayan. Ang insidenteng ito ay agad namang nirespondihan ng opisyalis ng barangay at agad ding ipinarating sa kapulisan ng Daraga. Ngunit nang isugod na ang biktima sa malapit na pagamutan, idineklara na itong dead on arrival. Sa follow-up investigation ng Daraga PNP, nakilala ang biktima na isang Indian national at 37 taong gulang na. Dito mismo sa gate ng apartment na ito kung saan nanunuluyan ang biktima ay harapang itong binaril ng gunman. Ayon sa impormasyon, sinubukan pa sanang tumakbo ng biktima at humingi ng tulong. Ngunit bumulagta na ito dito at binawian ang kanyang buhay. Matapos ang pamamaril, mabilis naman na tumakbo ang gunman. Pasado alas 6 ng gabi nito lamang ikasyam ng Hunyo, habang abala ang kapitan ng barangay na si Randy Velasco sa kanilang paliga, nang ipaabot sa kanya ng isang residente ang nangyaring insidente. Agad naman daw siyang pumunta sa pinangyarihan kung saan nakita niya ang biktima na nakabulagta na at duguan. Ayon sa kanya, ay 3 araw pa lang na nanunuluyan ito sa kanilang lugar, kung kaya't kahit siya ay nabigla at walang maisip na motibo sa pagpatay. Wala naman kaming profile niyan kasi 3 araw pa lang yan dito sa amin. Nalaman nga namin yung
pagkamatay noon, bago namin nalaman na taga dito pala siya nag-transfer sa aming barangay. Ang compound ng apartment. Tapos Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Azotea, 4 na buwan pa lang nang bumalik na ng Pilipinas ang biktima matapos itong ikasal sa India. doon sa dating tinitirahan niya, umalis siya. At lumipat po dito kung saan yung incident nangyari. Pero, yun nga po ang malaking question ko during our investigation, bakit solo siya doon sa isang apartment? Samantala, sa tulong ng mga CCTV sa lugar, ay agad na naisagawa ang backtracking ng PNP at dito na bigyang linaw ang pagpatay sa biktima. Hapon pa lang bago mangyari ang krimen, makikita sa CCTV ang pabalik-balik sa lugar ng sasakyan na ito na sinasabing ginamit ng mga suspect. Hanggang sa kumagat na ang dilim at pumuesto na ito sa gilid ng kalsada habang makikita sa kanto ilang metro ang layo sa crime scene ang dalawang lalaking ito na sinasabing gunman at ang lookout nito. Makikita rin ang paghiwalay ng dalawa habang ang gunman ay pumwesto na sa basuran sa tapat ng apartment ng biktima at ang lookout naman ay pumwesto na sa lugar kung saan madalas na dumadaan ang biktima. Sa anggulo ng CCTV na ito, hindi na nagip ang pamamaril, ngunit maririnig ang alingaw-ngaw ng putok ng baril. Makikita rin ang mabilis na pagtakas ng gunman. Sa CCTV naman na ito, makikita ang lookout na dali-daling sumakay sa nakaparadang getaway vehicle at mabilis na umalis. Sa tulong ng mga nakalap na CCTV footage, ay masusing napag-aralan ng PNP ang mga lugar na dinaanan ng getaway vehicle. Dahil rito, agad nang nagsagawa ng pursuit operation ng kapulisan na pinangunahan mismo ng hepe ng Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. At ora mismong nanambat ang sinasabing driver ng getaway vehicle na kinilalang si alias Gary, 51 taong gulang, dating OFW at nakatira sa Daraga Albay. Nakuha rin sa kanya ang ginamit nitong mga kasuotan at sasakyan sa pamamaril. Nung tinignan namin yung CCTV, kamukhang kamukha niya. Tapos, tinignan namin yung suot niyang relo, suot niyang damit, suot niyang tsinelas during the execution. Nakuha namin sa kanya. Nung nahuli namin, yung natrap namin siya, yung relo niya, yung body bag niya, suot niya pa din, saka yung tsinelas niya. Ang ginawa niya nga lang, nagpagupit lang siya. Kaya lang yung katawan niya, dahil kitang-kita pagbaba niya sa sakyan, siya talaga yun. Hindi naman siya tumanggi. Oh. Alam mo lang gagawin mo, ha? Okay, pare. Dapat malinis ang trabaho natin ngayon. Okay. Ngayon gabing malinis. Okay, ha? Doon ako sa kanila makakama. Okay. Tawagan na lang kita. Okay. Okay, okay. Kita doon sa kanila. Sige na. Okay. Kunting antay na lang. Darating na yun. Ano kaya kung pumisto ka na doon? Para dito na ako sa kanto, ha? Doon ako magamang. O, pag-igian mo, ha? Ayusin mo na lang. Sandali lang, kaibigan. Kaibigan, may gusto tayong magtanong sa'yo. Ah, sino kaibigan? Ito, 45. Sa lumabas na autopsy report ng biktima,
Isang tama sa dibdib ang tinamo nito at tumagos sa kanyang likuran na naging sanhi ng kanyang agad na pagkamatay. Habang na-recover naman sa crime scene ang isang basyo ng bala ng caliber 45 na baril na ginamit sa pagpatay. Makikita niyo po yung mga picture, bakit yung biktima nakabulag sa kalsada. Pero po yung kapsula nakuha namin sa loob. Sa loob po ng compound. So ibig sabihin yung stamina niya pa, nakatakbo pa siya. Kasi sabi nung isang person nakakita, parang hawak-hawak ng Indian National yung hitman. Ayon sa pulisya, hindi pagnanakaw ang rason sa pagpatay dahil na-recover pa sa biktima ang cellphone at wallet nito. Kaya naman ang malaking katanungan ngayon, ano ang malalim na motibo kung kaya't ganun na lamang kadali na patayin ang biktima? Isang revelasyon naman ang isinalaysay ni alias Gary sa pulisya. Ayon umano sa kanya, ay kinuha lamang sila at binayaran ng malaking pera ng isang ginang kapalit ng buhay ng Indian National. Lumalabas din sa salaysay nito na may malaking halaga ng utang ito sa biktima, kaya nais nitong patumbahin. Apo. Hoy, ate, tuloy ka. Good evening pa. Boss, good evening. May sadya sana ako sa'yo. Pwede bang makautang ng malaking halaga? Ikaw na lang yung naisip kong lapitan na makakatulong sa akin. Okay, walang problema yon. Pero mataas talagang porsyento. Okay lang po, babayaran ko naman. Kailangan ko lang. Malinaw ang usapan natin, ha? Bye, salamat. Babayaran din agad kita. Ditutupad ako sa napag-usapan natin. Ito si Madam, mayroong foreman. Si foreman, kumpare niya, itong driver. Siya ang tinanong, pare, mayroon ka bang kakilala na pwedeng pumatay ng tao? Kasi si Madam may papatrabaho. So yun po ang usapan nila. Sabi naman itong hawak natin, tanungin ko yung isang kumpare ko. Then, yung kumpare niya, may kinuntak sa isang probinsya. Maganda, sinundo nila. Nung pizza 9 ng mga more or less 2 p.m. Sinundo nila. Bayaw, Susana kitang makausap. Ano yun natin? May kakilala kang marunong pumatay ng tao. Ano? Di magandang biro yan. Babayaran ko, pati ikaw babayaran ko rin. Masama yan natin. Basta. Baon na ako sa utang. Sino ba patitira mo? Yung naniningil sa akin, yung Indiano. O siya, naghanap ko. Oh, andiyan ka na pala. Oh, yan ba yung mga bata natin? Oo. Malinis bang trabaho yan? Ay, marami nang pinatay yung dalawang yan. Baka mabulas tayo. Ay, naku, nasubok ko na yan. Huwag ka magalala. Huwag ka lang, hindi tayo problema dyan. Basta yung pinag-usapan natin. Okay, walang problema. Dapat sa okay. Okay, sige. Okay, walang problema. Dapat Dahil sa impormasyong ito, agad na nagsagawa ang pulisya ng isa pang pursuit operation laban naman sa gunman, lookout at sinasabing ginang na nag-utos sa kanila. Ngunit sa kasamang palad ay wala na silang naabutan sa kani-kanilang lugar at nakatakas na umano ito. Baka nagtago na kung nandyan lang sa tabi-tabi yung kasama niya. So, makuha natin. So, sa ngayon po, at least malaki po itong development na nakuha na natin ang motibo at nakuha na natin isa sa mga may malaking participation sa shooting incident sa isang Indian National dito sa Daraga. Sa kabila nito, nanawagan naman ang PNP sa publiko, lalo na ang mga turistang nanunuluyan sa naturang bayan. If you could see, there are so many police officers deployed in our places in Daraga, especially the tourist destination. I have said in the Cagsawa Ruins, in the church, there are police officers who will assist you to visit our place. So nothing to worry po because this incident is an isolated case happened to our kababayan Indian National.
Pinoproseso na ngayon ang mga dokumento ng biktima upang maiuwi na ang mga labi nito pabalik sa bansang India. Nakapit na ngayon sa Daraga PNP ang nahuling suspect at naharap sa kasong murder, habang patuloy naman na tinutugis ng kapulisan ang dalawa pang kasama nito. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Ito, 45. Sinubukan pa sana ang ng biktima at humingi ng tulong, ngunit bumulag sana ito dito at ginawian ang kanyang buhay. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Yan, sa muli, saludo po kami sa Daraga PNP sa pangunan po yan ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa pagkakahuli sa isa sa mga suspect na nasa likod ng pamamaril dyan sa Indian National. At maraming salamat sa aking mga actors. Sila po ay mga vloggers dyan po sa 1st District, especially dyan sa Bakakay, Albay. Ayan, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang anak ang nananawagan ng tulong para sa pangangailangan ng kanyang ina na 4 na buwan nang nakakonfine sa ospital. At isang misis mula sa Batangas, humingi ng tulong mahanap ang mister na 10 araw na raw na nawawala. Ang ating ora mismong pagtugon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa Dunsol, Sorsogon. Makakausap natin si Ruby Manata. Siya ay pang-8 sa 10 magkakapatid at ngayon ay punong abala sa pag-aalaga sa kanyang ina na si Nanay Erlinda na 4 na buwan nang namamalagi sa ospital dahil sa sakit nito sa puso. Magandang hapon sa iyo, Nanay Ruby. Magandang hapon po. Apo, kamusta na po ito si Nanay? Ngayon po, medyo okay naman po. Sa 10 magkakapatid, Nanay Ruby, bukod sa'yo, sino pa yung nag-aalaga dito kay Nanay Erlinda? Dati po yung bunso kong kapatid. Ngayon po, may anak na po kasi siya. May baby din. Kaya hindi po siya makapag-asikaso kay mama. Kaya ako po yung nag-aalaga ngayon. Pero ikaw, ma'am, ay meron ng asawa at anak? Meron na po. So, paano mo na napagsasabay itong full-time na pag-aalaga dito sa nanay mo at pag meron ka pang anak? Meron po. Bali po, pag sa umaga lang po ako nakapagbisita kay mama. Sa gabi po, di ko po siya na samahan. Sa araw lang po. So, kailan pa ito, ma'am? 4 na buwan. 4 na buwan na ngayon. Opo. Anong ospital po ito? Dunsol District Hospital po. Doon siya na-confine? Opo. Opo. Alam ba ito na nangyari sa nanay mo ng yung iba mo pang kapatid? Lahat po, alam nila. Pero tumutulong naman sila, ma'am? Sa ngayon po, wala na po talaga. So, wala silang... So, paano mo na... kumbaga, saan po kayo kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw nyo, especially dito sa nanay nyo na na-confine dito sa ospital? Yung asawa ko po, nagtatrabaho din po, contraction din po, yun. Sumasapat naman, ma'am, itong kinikita niya, ma'am? Kulang din po. Pero trinay nyo, ma'am, na kausapin po itong iba mong kapatid na tumulong sa gastusin sa pagpapagamot dito sa nanay mo?
Opo, alam naman po nila. Sinachat ko po sila pero wala pong reply. So, ini-ignore po ma'am na sa tuwing hihingi ka po ng pinansyal na kumbaga tulong sa mga kapatid mo ay ini-ignore na. Bakit? Ano, may mga kanya-kanya na po itong pamilya? Opo, lahat na po kami may mga asawa. Opo. Pero sila ma'am, alam mo kung anong yung mga trabaho? Opo, yung iba po wala po trabaho. Yung iba ma'am na may trabaho, bakit hindi nila kayang kahit konti magbigay po sa panggastos po? Dati po nung last year po nung na-hospital si mama, nagbibigay sila. Yung ngayong taon lang po ito wala cancel. Ano daw yung naging rason nila ma'am? Hindi ko nga po alam, wala man po sinasabi. Umabot na ba sa point ma'am na talagang kailangan mo na ng pera at nagmakaawa ka na dito sa mga kapatid mo na kahit kumbaga kahit konti ay tumulong sa inyo? Opo. Kahit nga pang ulam lang ni mama, pang gatas. So, saan po kayo kumukuha nitong sinasabi mo na panggatas at pagkain pa niya ma'am na nasa ospital siya? Bali po, nung nakapag-payout po siya sa senior po, yun po, nakabili po kami. Nasa magkano naman ma'am yung na 3,000 po yung senior niya po. kumasya naman ito ma'am? Or hanggang kailan po ito umabot lang na 3,000 pesos? Kasi po yung maintenance niya pa po, nagbibili din po kami kung wala sa loob ng ospital. May maintenance po kasi siya. Nasa magkano po itong iniinom niya ma'am? Kada araw po ito dapat inumin. Nasa magkano po ito? Depende po sa ano niya, kasi araw-araw po may ano siya, yung pausok po. Opo. Mahal ma'am? Yung isang brand po, mahal po. May mga araw ba ma'am na wala po talaga kayong pambili at hindi nyo na naibibili po itong maintenance ng nanay mo? Ginagawa ko po, minsan nanghingi po ako kay Samir po. Oo. Yun po, nabibigyan din po ako. Kakabili po. Opo. Kumbaga, ikaw ma'am ay ikaw na lang yung talagang solo na nag-aalaga po dito sa nanay mo. Opo. Kumbaga lumalabas na parang wala na pong pakailan po itong Yun mga na kapatid po. nyo. Kaya yun po yung masakit para sa akin. Kasi sa dami-dami po namin, ako na lang po yung nagmamalasakit sa mama ko. Opo. Pero ngayon ma'am, dahil sa lumapit po kami sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan nyo po? Yung oxygen niya po. Para po makalabas na po siya. So kailan po ito dapat makalabas, nanay? Itong si Nanay Erlinda? Dapat nga po, matagal na po yan eh. Kasi pinapalabas na talaga kasi over na po siya sa ospital. Opo. So bakit ano yung naging rason kung bakit hindi pa po kayo Yun po yung discharge? oxygen tank po, wala po kami. So kailangan po ito na oxygen tank Opo, para kasi po, oxygen talaga po yung ano niya, hindi na po siya. Pag wala yung oxygen, mahina po siya. So kailangan ito ma'am, naka-oxygen lang po ito si Opo. nanay. So paano yan ma'am? Saan po kayo kumukuha ng pera pag pambili ng oxygen at pagpa-refill po nito? Yun nga po yung problemahin ko naman po pag nakalabas. Kung saan po ako kukuha nun. Ano daw sabi ng doktor ma'am patungkol dito sa kalagayan ni Nanay Erlinda? Yun nga po, pag ano daw, mahina na po si mama. Parang may diferensya daw po yung baga niya kaya konting galaw daw po, pagod na po yan kasi may sa heart failure na po siya. Opo. Tapos may asthma pa. Opo. Kumbaga, yun yung sinabi ng doktor na yun na yung sitwasyon or kalagayan po ng Opo, nanay yun na nyo. po. So, kailangan niya na lang, kahit nasa bahay po kayo, ay naka-oxygen po itong nanay mo. Opo. So, habang po ikaw ay nasa ospital na nag-aalaga dito sa magulang mo, nanay, sino po yung naiwan nyo pong mag-alaga dun sa mga anak mo? Minsan po yung anak kong pangalawa, iniiwan ko po sa kanila. Opo. Minsan po doon sa bayaw ko po, kapitbahay po namin. Mga ilang taon na po itong mga anak nyo, ma'am? Yung pangalawa ko po, 14 anyos po. Yung isa po, ma'am? Yung isa 8. Yung panganay ko po, 17 po. Opo. So, kumbaga, yung 17 ay naalagaan niya na, Opo, niya na rin yung mga naalagaan. kapatid niya. Opo. So, kumbaga, sila na lang yung naiwan doon sa bahay niyo, Opo. ma'am. Opo. Gaano kahirap ito, ma'am? Sa Grabe sitwasyon po. mo na Sobrang ikaw lang hirap yung po solo. talaga. Kaya po, hindi ko po alam kung anong gagawin ko.
Kung meron ka ma'am na mensahe dun sa mga kapatid mo, ano po iyon? Sana naman maintindihan nila ako. Kasi lahat naman kami may obligasyon, hindi lang ako. May kapatid naman ako malapit dyan. Pero hindi pumupunta kay mama. May mga araw na ba ma'am na nagagalit ka na Opo. sa mga kapatid mo na lumalabas na wala po itong pakialam dito sa Opo. nanay nyo? Anong sinasabi mo sa kanila ma'am? Nasabihan ko nga sila na parang ulila na nila yung magulang namin. Sige ma'am. At ang sabi ng doktor, ang pinakakailangan nyo na lang para ma-discharge po itong nanay mo is oxygen. Oxygen po. Tapos yung sa transportation, ambulansya. Okay naman po doon. Pwede na po sa tricycle po. Opo. So kailangan lang talaga is oxygen. Opo, oxygen po. Sige ma'am, standby ka lang po kasi nandito po para sa agarang pagtugon. Kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media Relation and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Sally. Magandang hapon. Naiiyak ako habang pinapakinggan ko si Ruby. Parang ang hirap mag-guest dito sa inyo sa Ako Bicol. Pero alam mo, Ruby, dahil sa pangalan mo pa lang, narinig ko yung story nyo, pangwalo ka sa lahat ng magkakapatid. Ikaw lang yung nagsasakripisyo para sa nanay mo. Ang pangalan mo talaga ay talagang napakabagay sa iyo kasi ang Ruby is isa yan sa mga mamahaling, 'di ba? Bato alahas, talagang isa kang daig mo pa yung yung talagang napakabusilak ng yung puso dahil hindi mo iniwan ang nanay mo sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng kanyang paglaban. Kaya nang marinig ni Congressman Saldico at ni Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol Party List ang hinaing ng inyong pamilya, agad na tumugon, na ibigay yung kahilingan ninyo na oxygen tank. Yun. So ayun na, mabibili nyo na yon at siservisyohan pa kayo ng ambulance. Huwag ka na mag-tricycle. Kasi mahihirapan yung nanay mo. Hirap na nga siya sa, wag mo na nating anuhin. Dahil nandito naman ng Ako Bicol Party List. Bibigyan na kayo ng oxygen tank plus ambulansya para makauwi na. At saka meron pa. Apo. Ayan, groceries. Apo. Opo. Yan, ma'am, tanggapin niyo po ang aming munting tulong sa inyong pamilya. Yan po ang grocery pack mula sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Meron ka bang mensahe sa Ako Bicol Party List na sasagutin na po itong alalahanin niyo para ma-discharge na po itong nanay mo? Sige po. Maraming salamat po kay Congressman Saldico po, sa Ako Bicol po. Maraming salamat po sa mga staff po. Salamat po. Apo, at kumbaga, Ma'am Sally, tingnan nyo yung damit niya, bagay na bagay. Don't give up. Yes. Huwag ka talagang mag-give up. Kasi alam mo, yung pagsasakripisyo mo bilang anak, may kapalit naman yan. Pagpapalain ka ng Diyos. Kaya hindi naman natutulog ang Diyos kumbaga sa kanta. So Tama po. talagang lahat, ipanalangin lang natin na gumaling na yung mama mo at makaraos kayo sa kahirapan. Nandito ang Ako Bicol Party List. Nandito si Congressman Saldico para alalayan kayo. Yung maintenance ng gamot, kung sakali, after 3 months, maaari na kayong lumapit sa Ako Bicol Party List at aalalayan kayo. Okay, Salamat Nanay, masasabi nyo kay Ma'am Sally? Maraming salamat po, Ma'am Sally. Salamat po. Kumbaga, nabunutan ka na ng tinik, Nanay. At kung meron kang mensahe sa nanay mo, baka nakikinig siya ngayon at nanonood, ano yun? Mama, kakauwi ka na po. Yan, Ma'am Sally, talagang nararamdaman natin ang pagiging anak ni Nanay Ruby. Oo. Sakit nga eh. Parang, Despite na yung ibang kapatid niya ay parang
pinapabayaan na lang siya na siya lahat na nag-aalaga sa nanay niya ay wala pa rin itong pakialam kahit tumulong sa pinansyal. Yes, oo. Pwede ba ang manawagan na rin ako? Sige po, Ma'am Sally. Panawagan lang po sa mga kapatid ni Nanay Ruby dahil ang swerte ninyo sa kapatid, ang dami ninyo. Si Ate Ruby lang ang nag-aalaga sa nanay niyo. Dapat, bilang mga anak, ang magulang natin, let's pay back. Alam mo yun? Apo. Sakripisyo ng magulang natin para mapalaki tayong lahat. Dapat hindi natin yun kinakalimutan. Kasi ang buhay ng tao, isa lang. Minsan-minsan nga, kahit papaano, kahit walang sakit ang magulang natin sa mga anak dyan, dalawin natin yung mga magulang natin. Kahit, hello tatay, hello nanay, kumusta kayo? Diba? Yung yakap ng isang anak sa magulang. Pati tuloy ako na kasi sa mga napakinggan ko kay Ruby, alam mo, ang sakit niyan na ikaw lang yung nag-alaga. Umako ng responsibilidad Yes. na solo siya. Ang sakit niyan. Kaya, pang-walo pa siya. Isipin niyo, 10 kayo, pang-walo pa yung nag-aalaga sa nanay niyo. Tapos kayo, kahit naghihirap, dapat nandyan pa din kayo kasi hindi naman kinakailangan financially, emotionally. Importante yan sa magkakapatid na nagtutulungan, na nagkakaisa. Kasi, alam mo, dyan lumalakas ang isang taong may sakit. Dyan lumalakas, dyan lalong lumalaban ang isang tao. At especially ngayon, Yes. Ma'am Sally, na matanda na po itong nanay nila, 68 years old. Kahit lamang sa panahon, kondig panahon ay kumbaga magsama-sama sila at makita ng nanay niya, nagtutulungan silang magkakapatid. Opo, kasi ang nanay, pag nakita ang mga anak na nagmamahalan, nagkakaisa, nagtutulungan, lumalakas yan. Kahit papaano, lalaban yan sa buhay. Makakasama niyo pa siya ng mas matagal. Para, alam mo yung, hindi mabibili ng isang, kahit sa anong pera, hindi yan matutungbasan. Pero ang pamilya, importante yan. Kasi yan ang bumubuo ng lahat. Yan ang nagpapalakas sa lahat. Kahit sa ating bayan, sa ating bansa. Kapag maganda ang pundasyon ng isang pamilya, dyan umaasenso ang ating bayan. Kasi ano yan domino effect yan. Kaya pati tuloy ako, Ate Ruby, huwag kang mawawala ng pag-asa. May Diyos tayo, hindi ka nag-iisa. Nandito ang Ako Bicol Party List. Kaya maswerte tayo dahil meron tayong mga congressman na may napakalaking puso na handang tumulong sa lahat ng mga kababayan natin na naghihikahos, na kailangan ng tulong. Kaya God bless po. Opo. Ayan, kumbaga inspirational yung sinabi ni Ma'am Sally. Kahit siya ay emosyonal dahil ramdam niya ang pagiging anak at yung pangangailangan ng isang ina, yung kalinga. Opo. Ma'am Ruby, kung meron ka pong mensahe kay Ma'am Sally, ano po yun, Ma'am? Maraming salamat po, Ma'am, sa iyong Opo, at sana ay, kumbaga, yung mga kapatid mo, in case na nakikinig at nanonood po ngayon, kumbaga, kumina sila, tumulong na sa iyo. Dahil, mas masaya, sabi nga ni Ma'am Sally Luces, mas sasaya yung nanay mo pag nakikita kayong nagtutulungan. Ayan, at sa muli, maraming salamat, Ma'am Sally Luces. Yan po ang Political Affairs ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am. Yan. Ma'am Ruby, may team po kami na alalay po sa inyo para matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at para makauwi na po itong nanay nyo dun sa bahay niyo. Ano, Ma'am? Kung meron kang mensahe na po yun, Ma'am. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Kay Congressman Saldi ko po. Salamat po sa pagtulong niyo. Sana po marami po kayong matulungan. Katulad ko po. Salamat po. Apo. Yan, at kumbaga kami na din yung bahala sa ambulansya at yung pambili po ninyo ng oxygen. Ano, Ma'am? Sa tulong po ng Ako Bicol Party List. Para wala ka nang isipin at makapiling mo na muli sa bahay niyo itong nanay mo.
At maraming salamat din ma'am sa pagbibigay ng tiwala po sa aming program na ibahagi po itong kwento nyo. Yan. Samantala, itong mga kaaksyon mula sa Batangas, isang misis ang nananawagan at humingi ng tulong na mahanap ang kanyang mister na 10 araw na raw na hindi makontak at magilap. Huling balita daw ni Gina Barotillo mula sa Batangas ay nagbay ang kanyang mister na si Damaso Siletrea Jr. gamit ang kanyang tricycle papunta sa Sorsogon upang bisitahin daw ang anak nito. Ngunit matapos raw iyon ay hindi na nakauwi sa kanila si Damaso at hindi na makontak pang muli. Ngayon, 10 araw na raw nang huli siyang nakita. Ang panawagan na ipinadala sa amin, panoorin po natin ito. Ayan, makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Gina. Gina? Ayan, magandang hapon po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin yung nangyari, yung huling araw na nakita mo pa itong si Damaso? Umalis po siya dito nung Miyerkules sa 11 ho. Opo, ano daw yung paalam sa inyo, Nanay Gina? Ako po nagtrabaho po ako, naglabada po ako. Tapos pag uwi ko pong alas 5, wala na po yung aking asawa. Ang sabi po sa aking anak, kung hanapin ko daw po siya, namamasada lang ho ng tricycle. Opo. Tapos simula po noon, inantay ko gabi, nag-alas 11, nag-alas 12, wala ho siya, hindi ho siya nauwi. Tapos alauna ng madaling araw, hinanap ko po siya doon sa pinagmamasadahan niya. Wala po doon. Opo. Tapos nung mga kinaumagahan na pizza 12 na, naghanap kami ng mga anak niya sa una. Pinunta namin yung pinagpapasadahan kung namasada doon si Damaso. Opo. Eh sabi po nung mga kasama niya doon na tricycle driver, hindi daw po namasada nung gabing iyon. Opo. Tapos yung naisipan ko na baka ako umuwi ng Bicol o kung saan man. Di ang ginawa po nung anak ng una kong asawa ko, nagkontak po sa Bicol. Opo. Tapos ang nakontak nila po doon yung kapatid nila na nasa Sorsogon na nandun daw po si Damaso Siletrea na aking kinakasama na dumaan lang daw po doon. Opo. Tapos nung umalis din daw, nagpahinga lang daw po ng kaunti tapos umalis na daw po. Tapos simula po noon hanggang ngayon, hindi ko malaman kung nasaan siya baga. Opo. So sa madaling sabi ma'am ay nakauwi pa ito sa Sorsogon. Kumbaga sa madalian lang at umalis rin. Umalis na daw po doon tapos hindi na daw po umalik sa kanila hanggang ngayon. Ang inaano ko po kung nasaan siya ngayon kasi may pamilya siyang naiwanan dito sa Batangas. Opo. May anak po kaming isa. Ilang taon po ito? Hindi naman po kami nag-aaway. Ilang taon siya umalis. Opo, ilang taon po itong anak niyo ma'am? Ito po ba ay nag-aral pa? Opo, 12 anyos pa lang po. Grade 8. Opo. So, kailan po ito nawawala, Nanay? Nung pizza 11 pa po ng June. Opo. Kumbaga, dahil sa natawagan niyo po itong kapamilya niya doon sa Sorsogon, ay nalaman niyo na umuwi pala ito ng Bicol. Opo. Madalas ba itong ginagawa ni Tatay Damaso na umuwi ng Bicol gamit ang kanyang tricycle? Po. Simula po nung may asawa po siya nung una. Opo. Tapos hindi naman simula nung nagsama kami 15 years na, hindi ho yan nauwi diyan sa Sorsogon. Na ewan ko kung anong problema niya na hindi naman sinasabi sa akin. Pero nung nandyan pa sa inyo si Tatay Damaso, anong kwento niya na uuwi siya sa Sorsogon? Wala ho siyang nababangit sa akin na uuwi diyan. Opo, ito bang pangyari ma'am ay nai-report niyo po ba sa barangay at sa pulis? Sa barangay po nai-report ko na po. Opo. How about naman yung kapamilya doon ma'am sa Sorsogon, itong anak ay nakapag-report din po ba sa PNP? Hindi po yata kasi po hindi ko naman po yung nakakausap pag tinatawagan ko sa cell number o kaya sa telepono niya, hindi ko ako sinasagot. Kaya parang ang isip ko, baka tinatago nila na ayaw lang ipakausap sa akin. Opo, kumbaga ang nasa isip nyo ay nandun din. Kumbaga nandun lang sa Sorsogon itong si Tatay Damaso. Oo. Yun naman po ang 15 taon na kami nagsama. Tapos dapat noon niya pa kung ayusin niya ang pamilya dyan sa una niyang asawa. Noon pa nawala kami ng kanyang anak. Pero nung
nakausap mo po itong anak ng ngayon na kinakasama mong si Damaso. Ano daw yung ginawa ni Tatay Damaso sa Sorsogon? Ang sabi daw po ang sabi ni Alaysa, tinatanong daw kung nasaan ang kanyang mama ni Damaso. Opo. Tapos ang sabi daw po nito ni Alaysa, nasa Legazpi daw po, kasama daw po yung kinakasama ni Alma, doon daw po sa Legazpi nakatira. Opo. Kaya simula daw po nung may asawa nga ang kanyang mama, umalis na daw po. Hindi na ho bumalik hanggang ngayon. Yun po ang inahanap namin kasi may anak din po dito sa unang aking asawa na 3 ay bali 4. Nag-aalala na po sila. So bali 5 na po ang naiwan po dyan sa Batangas ni Tatay Damaso. Opo, yung apat na yun may mga asawa na po. Kaya nga po na dahil hindi man lang kumukontak sa kanila. Opo. Kung meron kang mensahe kay Tatay Damaso, baka nakikinig siya ngayon. Ano po yun, ma'am? Opo, kung sino po. Sabi po, baka daw po nasa Naga. Wala naman po kung saan sa Naga. Opo. Before po itong mangyari, itong mawala si Tatay Damaso, ito ba yung may nararamdaman? Ano po ito? Para may sakit po ito sa noon po kasi na ospital siya. Na may sakit po siya sa para bagayo yung kanya sa kakainom at kakasigarilyo, para yung kanyang may gas-gas na daw. Parang nabalik yata yung kanyang sikmura na nainom mo kasi yan ng gamot. Opo. Opo, before po ito makauwi sa Sorsogon, ma'am, ano yung huling kasuotan po nito ni Tatay Damaso? Nung umalis po dito, wala ako. Pero sabi po ng aking apo, nakaputing t-shirt daw po, saka nakapantalon po yata. Wala naman po dalang damit eh. Apo. Sa ngayon po ay meron po sa atin na nakakapanood at nakakakinig po, ma'am. Ano yung panawagan po natin sa publiko in case po na may nakakita po dito kay Tatay Damaso? Opo, yung anak nga po na pinuntahan. Apo, ano yung panawagan natin, nanay, sa publiko? Opo. Sana po yun kung sino man po yung tinutuluyan ni Damaso Silitaria. Sabihin nyo po, tawagan nyo po ako, may number po akong doon sa pinost ko, kaya dito sa ora mismo kila sir. Tawagan niyo po sila kung si Damaso nasa inyo nakatira. Kasi ako'y gulong-gulo na po ang isip ko. Hindi ako makatulog sobra at makakain sa pag-aalala sa kanya. Apo. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong screen. Yan ang itsura po ni Tatay Damaso Silitaria Jr., 55 years old. Silitaria Jr. Silitaria po, Silitaria. Opo, Silitaria Jr. 55 years old at ang kanyang contact ni Nanay 0921684687 o kaya pwede na rin kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora mismo. Ayan, tulungan natin si Nanay na mahanap po ito si Tatay Damaso. Ayan, pero trinay nyo po ba, Nanay, na kontakin po ito si Tatay Damaso? Wala pong kontak siya, hindi po makontak. Wala pong cellphone. Apo. Sige po, Nanay, ang aming program ay nakaantabay po at tutulong po hanggang sa mahanap po itong kinakasama mong si Tatay Damaso. Opo, sir. Opo, salamat po. Apo, at maraming salamat din po sa pagpapaabot po nitong alalahan ninyo patungkol dito kay Tatay Damaso. Opo, sir. Salamat. Sana po makakita na po siya kung nasaan po talaga siya, kung may nararamdaman man o ano. Apo. At in case po na may nakakita po kay Tatay Damaso ay agad yung ipagbigay alam sa PNP or sa number po na naka-flash po kanina or sa aming program para agad nating matulungan na mahanap po ito si Tatay Damaso. Ayan. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang